Sir, marami po kayong napasaya sa iba't ibang barangay, pero marami rin po ang nagtatanong, nagdadalawang isip kung bakit kayo po ay nagpalaro, hindi naman po kayo barangay official, municipal councilor, pero bakit po kayo nagpaliga, kaya bakit po kayo nagpapasaya ng maraming tao, bakit po kayo nagpapakilala. Hindi po natin maiiwasan na maraming chichiboreteng lumalabas. Ano po yung paliwanag niyo po sa kanila? Sir, marami po kayong napasaya sa iba't ibang barangay, pero marami rin po ang nagtatanong, nagdadalawang isip kung bakit kayo po ay nagpalaro, hindi naman po kayo barangay official, municipal councilor, pero bakit po kayo nagpaliga, kaya bakit po kayo nagpapasaya ng maraming tao, bakit po kayo nagpapakilala. Hindi po natin maiiwasan na maraming chichiboreteng lumalabas. Ano po yung paliwanag niyo po sa kanila? Ang King Philip Tournament, basketball tournament ay maraming objective. So actually nakalista yan sa rules. Ang isa doon na pinaka-main ay yung educational fund. So meron kaming partnerships sa parang nalasli at Obama College. So kaya po yung si Mr. Marvin kasi part siya ng Obama College. So actually earlier namin yung president ng ABC. So we have an agreement. So ang mangyayari ay ang proceeding ng tournament ay ibibigay namin sa educational fund, which is the educational fund, to support students, college and high school students sa kanilang tuition. So, it's a scholarship fund. So, yun ang pinaka-main. Sir Marlon, can share mo? Ako, yung sa basketball tournament, meron kami all entry fee, which is yung entry fee na yun ay gagamitin na yun dito sa King Philip Educational Fund at the end of the tournament. Doon, namili si Sir Philip dito sa school, private schools. Kinonsider nila yung perpetual, Patubali, and UCS. At ang maswerte na napili na bibigyan ng funding ng scholarship fund is yung Marasili Patubali College, which is mayroon kami college and high schools. Okay, and then yan, with his good heart na binigay niya yung full scholarship ng mga students namin doon. Nagpapasalamat kami doon, sir, kasi maraming estudyante na matutulungan ninyo na talagang ikaw sa pag-aaral. Alam niyo na rin yun kasi pinagdaanan niya. At palagi yung kinikwento yan sa amin kung paano kayo namuhay noon. Titinda pa kayo ng palamig noon. Tinutulak niyo yung karito ng palamig. Yan kinikwento niyo palagi sa amin. Ang mother ninyo, ang father ninyo, sinasabi niyo sa amin palagi. Pag wala kayong pag-tuition, naghahanap pa sila. Yun yung mga kinonsider ninyo para umanap tayo ng isang school at mga estudyante na maging scholarship. Dahil kinausap na natin si Sir JP kanina at yun yung napag-usapan ninyo na ibibigay nyo sa mga sikiyang Patubali College at funding. At saka yung educational fund is long term. So, Yes. hindi lang yung one semester or 1 year. So, kapag ikaw ay freshman, so,
yung grant mo, basta ma-maintain mo yung criteria. So, you have the fund or scholarship for the rest of your school. So, pwede kang yung 4 years mo na course, if you maintain the criteria, then meron kang scholarship na ng 4 Ng years. 4 years. Sa high school naman, From grade 7. From grade 7 to grade 12. yeah. So, ganun kahaba din yung commitment. Then, hindi lang one-time assistance. So, it's a long-term assistance. At saka, ang bottom line for season 2, part of the awarding program, we will invite yung mga beneficiary ng scholarship para ipalam sa kanila, ipalam natin sa mga kabataan na yung ang purpose talaga nito. Kasi meron mga sabi na, we're just proceeding pero we don't know kung saan natin ibibigay, di ba? Yes. So pag sa awarding, iimbitahan natin para ipalam sa kanila, ipalam natin sa mga kabataan na yung ang purpose talaga nito. Kasi meron mga sabi na, we're just proceeding pero we don't know kung saan natin ibibigay, di ba? Yes. So pag sa awarding, iimbitahan natin yung ibang kolehiyo na nag-grant ng scholarship saka yung 20 students na yun with their parents. And then, ipapakita natin sa kanila na ito yung we want to thank all mga team players, team, mga entry, mga managers contribute sa mga fees nila. Ito yung mga binayad nyo because of your entry. Ito yung mga bata na naka-receive ng mga school fees. So, hindi lang ito design. So, we're just using as an instrument from this team para magbigay ng fund which is ibibigay namin sa mga qualification. Saka natanong nila kanina, sir, na bakit daw kayo nagpapalaro kanina? Which is, nagsasabi-sabi na tatakbo daw kayo na mayor. Ito ba yun, sir? Kaya natakot nga ako kung kasi mayor dito kami. Baka gusto mo i-confirm. Kinonfirm ka naman hindi. Pero may nakikita kung tatakbo ng mayor, libo ata dito. Kaya tingnan natin. Nagdadalawang isip daw, sir. Sikat daw yan sa bayan. Libo ata dito. Pero gagalingan mo din yung season 2 para mas makilala siya. Hindi na siya mahirapan sa mga butan. Ganun pa ako. Tingnan natin gagaling si Mayor Ray. So, that's all folks. Kita-kita tayo sa second season King Philip Basketball Tournament para doon sa sa mga students, scholars natin na magkakaroon ng funding. The King Philip Tournament, Basketball Tournament, abangan natin season 2. All-Star.